morning. Good morning sa lahat guys. Gising ko lang. Dali lang Yung gagawin ko sa daily routine. Muna to, lagyan natin ng ads. Para naman may ads ako. Matagal na akong hindi nakakapag-live. Kaya ngayon nilalive ko siya kung anong gagawin ko ngayon. Saan ba yung ko? Yung tawag dito. Lagyan muna natin ng ads. Shoutout sa ating 1 million dyan na nakatutok. Lagyan ko lang ng ads. Ang gagawin ko, kung anong gagawin kong araw na yon. Lagyan natin ng ads. Nawala na yung isa. Umalis na. Umalis na siya. Umalis na yung isang nagpunta. Lagyan natin ng ads. Lagyan natin ng may ano na siya. May ads na. Brave Young Leon, shoutout Brian. Nakagising ko lang. Nung isang araw nag-LS ka, nandun ako Sumilip ako dun sa LS mo, break. Nung kumakanta ka yata. Nandun si Dreamer Wala na akong LS. Sino yung isa? Si Ma'am Simple Nis. Shoutout sa'yo, Ma'am Simple. Wala na akong live Hindi na ako nakapag-live. Tinatamad na ako. Laging side dreamer din. Oo, nandun ako sa live mo kaso sumilip lang ako. Brush lang ako. Toothbrush ko. Ito wala na akong ibang content kundi ito na lang muna. Hindi uso ang dito. Haresh, meron shout out sa'yo, my friend. Ang toothpaste.
Ayan, shoutout sa ating 4 million. Naalala ko sa buhay sa probinsya, Tabo. Oh, wala kaming ano dito. Hindi uso yung, ano daw dito? Gripo. Uso dito, bomba. Kasi ang ano dito, ang tawag dito, yung tawag doon, yung di kuryente, yung drummer. Ang kakaking doon mga tulak ng manok. Ang tawag doon, yung di kuryente, parang 2 milyon na tambay, 3 na pala. Sir, yun ba? Ang kakakaw. Sir Unified, salamat po Mr. Sir Unified Way, yan to. Si Sir Tomas. Tahimik ang probinsya mga manok. Oo, maraming bibi. Kailangan nag-toothbrush ka. Up and down. Wala na akong content na. Kailangan sa dumalaw. Brave Yang ganyan, shoutout. Teka, lang nag-ready ako. Ano yung tawag doon? Yung may tangke na water? Go channel na lang. Ilang days na ako walang LS? 28, 27 na ata. Hindi ko alam, 27, 26. 26, 27, 28 at 9, 30, 31. 1, 2, 3. 9 days na pala. Oo, ginagamit yung tabo dito, Brave. See you around, Brave Yang Leon. Salamat ha. Ano lang naman to, hindi naman ako magtatagal. Ayoko naman matagal ang LS pag ganito. Ano lang naman. See you around, sabi naman niya. Salamat sa mga nag-visit. Sir Unified, shout out salamat. So, yung pinakabahay namin. Yan. Ano lang siya, barong-barong. Ito yung pinakabahay ko. Yung pinaka mini kwarto. MLSO po. Nandiyan si Gilos. Gilos, nandiyan ka Gilos, salamat ha. Ayan, syempre after mag-toothbrush, kakape muna tayo. Saan na ba yung tao? Ang dami naman pala oh. Wala lang guys ha. God bless you kapatid Kapogi, sabi naman yan no, si Rich.
Ano siya tawag doon yung may tangke na degree po? Sino yun? Si Miss M, Lady Gamer Team Love. Shoutout sa'yo. Si ano to? Si... Sino kasi to? Sa mga ano, sa Daddy Dapper PH. Oh, Michelle, shoutout sa'yo Michelle. Kape, yan ang breakfast mo. Oo, ano na dito, alas 12. 12:28 na, Sir Unified. Nagigising ako gantong oras. Hindi na ako nag-aalmusal. Ang gagawin ko niya, kape muna. Kape na. Ginawa sa lamin yung ano, yung video, yung vlog. Walang aba ng harang. Oo, wala akong kikitain ngayon. Huwag mong skip, sayang. Kasi ano to, pang sahod mo to, pang December. December 24. Kaya, ano ba ngayon? Kaya ang November 1 hanggang November 31, sasahurin mo to sa amin sa Pilipinas sa December 24. Kaya yung skip, sayang. Kahit ano lang yan. $1, okay na yan. Ano yan naging intermittent fasting ko nga rin. Ah, ano? Sabi niya ano? Hindi ko maintindihan. Opo, sir. Ganun din. Pang Christmas ang sahod. Oo. Kaya kailangan makasahod tayo ng pang Christmas. Wala tayong pang Christmas. Ano yan? Naging intermittent fasting. Actually, dapat kailangan ko mag-almusal ano. Sir Tomas, hindi pwedeng walang kaalong kain. Apong Edward, sabi naman niya, no? Oo, Miss M. Miss M Lady Gamer. Sabit lang ha. Gagawang kape.
Sino ba nga nandyan? Ay, Dennis Vlog. Shoutout po, Boss Dennis. Hindi na ako nakakapag-live, Boss Dennis. Ayun, ginawa ko na lang ito habang nagpapainit ako ng kape. Ay, tubig. Pogi Edward, good afternoon. Hindi ka kumakain ng breakfast? Hindi po. Hindi ako, hindi. Ay, hindi po ako kumakain ng ano. Sir Tomas. Ano lang ako. Hapon. Kasi minsan late na akong gigising eh. Kaya yun. Michelle, shoutout sa'yo Michelle ha. Mengay. Oo, si Mengay. Oo. Kasi matagal ka nang hindi nagpaparamdam, Mengay. Kumusta ka na, Mengay? Long time no see, Mengay. Mainit dito. It's me, Chosen Vlog. Shoutout po. Salamat. Ayan. Patamsak po upcoming LS ko, sabi niya. Sige, tamsakan natin yan. Grabe. Ayan. Mengay, tamsak dikit na ako sa'yo sa Pogi 11. Naka 18 minutes na pala ako. Oh my God. Tapos na pala. 18 minutes na pala ako. Perer Rome. Ay, siya na to. Si Apong Loy. Shoutout sa Apong Loy. Apong Loy, ikaw pala yan. Matagal na akong hindi nag-LS sa Apong Loy. Aga mong nag-live ako. Oh, wala kasi akong content eh. Hindi ako makapag-content. Kailangan makapag-content akong ano. This November talaga, kailangan dadamihan ko yung content ko. Tom Shake. May pa siya si Boss Dennis, ang dami niyang mga content ngayon. Kita ko mga short video niya. Kaya pinopokus ko ngayon yung Facebook. Kasi yung Facebook, kailangan kumita ko doon kahit papaano. Malaking kita din doon. Alam niyo ba, sa isang kwento ko rin sa inyo yung kapag naka 1 million views ka doon sa vlog mo, meron kang 50,000. So yung iba kaya yung mga ibang vlogger na mga sikat, ilang milyon yung nila, 'di ba? Almost pilang milyon sa isang buwan halimbawa isang buwan ka naka 100 million ka. Sa isang milyon meron kang 50,000. Ibig sabihin meron kang ilan ba yung 100 million? Kapag naka 100 million ka, ang dami nun. Kaya malaking kita compare sa YouTube. Sa YouTube kasi konti lang yung kita eh. Pero sa Facebook sobrang laki. Sa isang milyon meron kang 50,000. Kung sa 100,000 na views meron kang $10, di ba? Ayan, pa-view po, sabi naman ni Michelle. Sinisipag lang kapogi. Oo nga eh, Boss Dennis, mas okay yan. Upload ka na lang upload. Ayaw mo lang sila yung mga vlogger, mga viewers mo. Kasi kailangan mo din ng subscriber eh. Pa-view po, sige, view ko yan, Michelle. Habang nagpapainit ako ng kape, tubig. Naka 20 minutes na pala ako. Tamsak Michelle. Ayan, meron pa akong 2 minutes. Sige, 2 minutes. Going to Pearl in Doha, Qatar. Kaya yun guys, magsipag din kayo. Baba ng buhok ko, kapal na. Napaturuan mo nga ako dyan sa FB. Sa FB, upload ka lang ng upload. Basta wag ka lang may watermark. Sa Reels, mag-FB ka sa Reels. Mag-upload ka. Kailangan original content mo. Actually, sa totoo lang, ako sa Reels na
na-restricted ako. Ewan ko, not original daw yung content ko. Hindi na ako nakapag sa Reels. Yun. Pero okay, inaayos ko na siya. Maghintay pa ako ng isang araw para ma-apila yung ko. Nagreklamo kasi ako. Gano'n lang siya. Kailangan 100,000 ka, tapos meron kang active na 5 videos sa Reels. Kaya para ang tawag ito, ma-monetize yung Reels mo. Pero kapag may star ka, Apong Loy, ayan si Apong Loy. Nakailan na ba ako? 21 minutes na pala ako. May milasawa pong Edward, sabi niya. Malapit na yung Pasko, guys. Ilang days na lang. 25 plus... Ano ba ngayon? 3. 28. 3 plus 28 plus 25. Mga 50 days na lang. 50 days na lang. Christmas. Dali lang. Check ko kung okay na yung ko. Yung mainit na tubig.
Ay, shoutout sa lahat guys. Sino ba yung mga nandyan? Boss Dennis, TM. Kape muna tayo guys. Mamaya, maghugas na ako ng plato. Taga-ugas na ako ng plato. Ayan, view po. Sabi niya, sige, review natin yan ha po. Ay, hindi pala na ano siya, no? Si Michelle, no? I-review ko to. Sa isang ninja ko. Three days hotel quarantine. Tapos nakatato akong ano? Ay, hindi pa. 6 minutes? Sige, 6 minutes. Meron pa naman akong isang tab dito. Ayan, tapos na pala, ano, Michelle. Kagabi, yung premiere ko nga na ano ko na magla-lunch pala ako sinigang. Wow, sarap niyan. Sinigang. Gusto ko yan. Boss Dennis, gusto ko yung ano mo. Sinigang tapos lagay mo ng sili. Di ba? Sarap. Ayan, nag-apply pa ako kay ano. Kay Apong Loy Jimenez. 6 million. Shoutout sa ating 6 million in the house. Naka 29 minutes na pala ako. 30 minutes na. Baka malapit na rin ako mag-end nito. Okay na sa akin to kasi kapag isang oras na mahirap i-play. Ay, hindi na i-play yan. Kaya shoutout sa lahat ng mga nandyan. Mamaya maghugas na naman ako sigurado. Ayun, siguro 30 minutes after ito, 30 minutes, magla-live ako ulit. Para 30 minutes. Pwede na yun. Nakatulog ako kagabi. Kagabi talaga masakit yung ano ko. Boss Dennis, ulo ko masakit. Siguro ano to, sa puyat. Kaya gusto ko munang bumawi sa tulog. Hindi na ako nakakapag-LS, di ba? Na-miss ko yung premiere mo kagabi. Super antok na. Okay lang yan. Walang problema yon. Sa YouTube, ang hirap talaga magpa-viral, di ba? Gusto ko talagang magpa-viral kaso nag-iisip ako anong pwedeng i-viral. Uminom ka. Okay na. Okay na sir, Boss Dennis kasi ano. Okay na yung ano ko. Ano lang to, kulang sa tulog. Natulog ako kagabi alas 9. Tapos nagising ako ng alas 12:30. Tinignan ko yung ano ko, premiere ko. Walang atang pumunta. Ayan, ko na lang. Mga 3 lang. Naka-play pa siya, no? Si Apong Loy. 3 days. Okay na muna to. Mamaya na lang ako mag-live check, guys. Salamat guys ha. See you later. Mga short video ko kahapon hanggang ngayon. Meron pang views. Mas maganda yan, Boss Dennis. Para madagdagan yung ano mo, subscriber ko. Sige, see you later guys. Maganda ako ulit po. Live ako ulit. Maghugas ako ng plato.